So ayan po, good morning, good morning. Oras natin ay 5:44. Maaga tayong gumising mag-almusal kasi magdadrive na naman tayo. Papunta kami ng Naga. Kasi di natapos kahapon yung seminar ata nung pinag-drivean ko. Kaya babalik kami ngayon. At alis kami mga alas 6 lang. Kaya maaga tayong gumising. Medyo madilim pa dito sa labas. At yung sasakyan nila, nandiyan na pinarada ko sa gilid ng aming tindahan. Right? Wala pang masyadong tao sa labas. At ayan, syempre, bago tayo umalis kasi tulog pa yung asawa ko, papasok yung anak namin sa school. Mag-iinit na tayo ng tubig muna. Para pagkagising ng asawa ko, nakainit ng tubig bago ko umalis. Kasi wala siyang kasama dito sa bahay. Ayan. Ayan po. Kung nasa likod ako ng bahay, nag-iinit ako ng tubig, pampaligo ng anak ko. Biglang may tumatawag na bibili ng imbutido. Kasi araw ng Martes ngayon, ang almusal din ng mga estudyante. Kaya yun, magbubukas na rin tayo ng tindahan. Bago umalis, nakapagbukas na. Mabigat po kasi yan. Yung pansarado na ako. At ayan po, bukas na yung tindahan ko. Bali, kabilaan po kasi ito yung bukasan nito. Dito sa harap at saka sa tagiliran. Yung pansarado niya, medyo mabigat. Kaya nahirapan yung asawa ko pag wala ako. Hindi niya kaya na itas yan. Yan. Dito sa kabila, ganyan din. Mas mabigat yan. Ginagawa na tumutong-tong siya dyan sa upuan na yan. Umaapak para mababa yung asawa ko. Hindi naabot yung sapitan. Alright. At yan po, bago natin paanda rin yan, i-check ko muna kung may tubig pa ba yung niya. Kung yung langis niya okay pa.
Patukalin nyo? Patukalin nyo? Sige na. Painitin lang natin yung makina. Ay, hindi pala natin. Ako lang. Kasi kung natin, kasama kayo lahat. At ayun po, nalinisan ko na yung sasakyan na gagamitin ko. Ayun. Pinasingaw ko na yung sa loob para hindi amoy kulob. At sa pala, yung sasakyan na hindi yan po sa akin. Bali binabayaran lang ako para makapag-drive sa kanila. Pero kahit di sa atin yan, sasakyan na yan, kailangan natin i-check pa rin yung makina, yung langis, mga hydraulic niya, mga tubig, para para safe yung makina niya, preno, pati tayo. Linisan natin para malagaan natin yung sasakyan nila. Ganun lang po yun. At ayan po, kumulo na yung ininit ng tubig na pampaligo. Bali gigisingin ko na yung asawa ko para magisingin na rin yung anak namin para paliguan na. At kasi maya maya alis na po kami. Alright. At ayan po, habang naghihintay ako ng mga sakay ko, kape muna po.
At hanggang dito na lang muna po yung ating video. Maraming salamat po sa inyo sa mga nanonood sa mga YouTube channel po namin. No, lalo na po kay Kuya Noli Vlog, Alawid Striker, Vince TV, Kuya Gacho Official, Carrotman, at sa akin po, at sa channel po ng aking kapatid, Princess Diary, at si Kasinggil. At ingat po kayo kung saan mo po kayo naroon ngayon. Lagi kayong mag-ingat. At pati rin ako mag-ingat sa pagdadrive. Habang di pa ako nakakabalik sa kanila, Kuya Noli, video-video muna ako kung ano yung ginagawa kung bakit ako din nakakatulong sa kanila. Yun po. At hanggang doon na lang muna po yung video natin. Maraming salamat. Bye-bye.